So may sasakyan tayo dito na Toyota Vios Superman. So 2017. So ang naging issue nito is rough idle, misfire, may problema sa ignition coil number 1 at saka 4. So napalitan na din ng oxygen sensor 1 at saka 2. So ganun pa din. So marami nang pinalitan. So ayaw pa rin. So meron check engine. So upon checking natin is walang data sa oxygen sensor. At saka sobrang palyado na makina. Maitim yung usok ng tambutso. So ito yung ECU niya. So i-check natin. So common issue ito ng BIOS. So ayan, napulaw na natin yung ECU. So babaklasin na natin. So titingnan natin kung ano yung naging problema ng ECU. So yung unit is matagal nang nakatambay. So marami nang sumubok na i-diagnose yun. So nakita ko yung ECU niya is may problema. So ito yung board. So nabaklasan natin. So ngayon i-test natin kung may short na piyesa at saka papalitan natin. So ayan, inisalang natin sa ating microscope para makita natin kung may actual na sunog sa board. So napalitan ko na yung parts na may problema. So meron siyang shorted na MOSFET sa ignition driver at saka sa oxygen sensor IC. So ito, okay na yung unit. So ayan, wala nang code, wala nang fault code. So okay na yung ECU. So yan, okay na yung andar ng makina. So ayos na ayos. So wala na din check engine. So wala nang problema. So titignan natin yung makina. So madami nang nabaklas ito. So ayan, hindi na siya rough idle. So pino na yung andar. So test drive natin. So ito, malakas na yung hatak niya. Hindi kagaya nung nakaraan is yung hindi pa na-repair yung ECU is sobrang hina ng hatak. So ngayon ay back to normal na. So tapos na natin ni test drive. So okay na okay. Wala nang problema yung ECU. So ready to release na to sa may-ari. So yan.